Yan, good day. Guys, good day. Meron kasi dumating na package sa ngayon lang, kanina lang. Gumising ito. Isama ko na sa unboxing. Mag-unbox tayo ng aking bagong baby. Na. Ready ka na? Deal? Piling ko lang ha. I-unbox tayo. I am the baby to hatu of the Adana Diamond. Okay. Ito na siya. Ang laki. This for the box. Yeah. Open with the scissors. Alright lang. Scissors. Open your scissors with this. Open scissors. Open natin. Sinili mo na ha. At after open dito. This is what it goes. That's so many. Ang tagal ko pinag-ipunan nito. Parang December pa. Kagabit namin, nagkatabi ako ng pera para dito. Kasi gusto ko pa naman makaganito. Ay, medyo hirap din sa pag nagiging kami ng apastik. Ay, grabe. Ang dami ko nabit-bit. Oh! Kuya, wait lang ito. Sige ito. Okay. Ito na siya. Oh my God, what's that? Oh my God. Wait lang. Oh, never! Gising si Bibi. Sige na. Wait lang. Wait lang po kuya ha. Ito na siya. Yan. Binili ko pala ito. Ano ito ay? Avatar PD705. Ito muna ang open natin. Itong bumili kasi ako ng pedal. Hindi kasama yung pedal niya. Pag mabili ka. Wait lang to. Tabi muna natin pa. Dito ka pa rin ka. Ikaw ang aking taga-translate. Pedal. Oh. Ito na yung pedal niya. Wait lang. Kuya, saglit lang. Ito yung pedal niya. Oh. Wait lang. Ito yung quick stainless steel taas. Para siyang wawa pedal. Dito yung kabitan. Yun lang kuya. Tapos may kasama siyang cord. My toe. Hindi nakabit sa pad. Yes. Gagamitin ko siya pang bass drum. Oh, my bass. Oh, yes, sa bass. Pang bass drum to. Yes, we go. Yes. Tapos may kasamang magic strap. It's a weight stop. Yes, magic strap. Weight stop. Ganda. Ganda yan. Yes. Balik mo na natin. Oh, wait lang. Wait lang po. Pero, ito. Balikan natin yung balik natin. Ito.
Leah, saglit lang. Wait mo si Tito. That's my turn. Oh, it's your turn. My turn, Atuna. It's my turn, Kaya. So, it's your turn. Saglit lang, saglit lang. Tagal mo natin. Pwede nga magamit nito eh. Diba? Yeah, that's why I said goodbye. Ato yan. Ito. Mine. Ah, ito pala ko yan. Wait. Wow! May libreng drumstick. One thing. May libre siyang drumstick. Kuya, si Didi na. Si Didi naman. Sige. Wait lang, dito ka. Oo, ikaw mo din yung taga-translate. Dito ka, dito ka. Dito. Sit down here. Saglit lang. Oh. Oh. Meron siyang freebies na blue fire drumstick. Oh, maganda. The book is like this Okay. now. Ano ba tawag dito? This is User manual. Meron siyang user manual. yeah, it's long at the top. Yes. Ang habang aralan na naman ito. Another box Oo. of another part, dini Ano pa. size nito? 5B. Laki masyado pero... My father yun. It's ito. just Anong laman ito kayo? Kaya. Anong laman ito? It's just that. Ha? Wait. Oh, this yan, oh. Aquarity? Yes, this for the dogs. That's the adapter. Yes, for the dogs. And what's this? What's that? Pabitan dito. Ito lang ang tawag dito. Oh, Ito. Yun. This way, don't put That's the adapter. Haba naman ito ng lagay ng adapter. They O don't baka yes, pinagkasya lang nila dito. they don't put the dogs. It's just for the Para dogs. ano dun sa box. Protection dito sa pet. Yun lang. Okay, ito natin ito. Another. Here's another. Also, here's the new baby ng D-Day. Ito yung bagong baby ng D-Day mo. Upo muna ikaw. Hindi ka nakikita doon sa video. Ay, oo, hindi ka na baby. Kuya ka na. Ito yung bagong baby ng D-Day. Doon sa mga gamit sa box. Okay? Parang naman na. Wait lang ha. Okay natin. There's a hole there. Amoy bago. Yes, ito na siya. Tada! Ang bago naming baby ng kuya namin. Ang ganda. Pakita lang sa akin. Tabi mo natin yung ako. Ito na siya. Oh. Okay. Pakita natin doon. Yan siya. Ay mo na kay Mimay mo. Ay mo na ka mama. Tingin doon ay. Tingin doon. Hi kay mama. Hi mama, Gita, grab this. Wow, ang ganda naman niya. First time kong magkaroon ng anak na electric drums. Yes, let's call electric drums. Yes, it's written Opo. in the wheel. Ganda niya, grabe. Check ko muna kung kasya ito dun sa sa stick bag. Okay, huwag mo pakialaman ha, kunin ko lang ha. Chico, huwag mo pakialaman ha. Sige lang.
Ito yung stick bag ko na binili ko sa bag. Try natin kung kasya. Pag kasya, di na ako mabili yung bag. Diba? Ang daming chocolate nito. Kuya. Just put there. Yes. Wala natin ha. Why you put the bag mo? Tingnan natin kung kasya sa bag. Dito to. Ah! Kasya. Kasya siya oh. Tingnan mo. Tabi ko yan. Kasya siya. I want Oh. to Wow! Dito. Kasya siya sa stick bag namin. Dito small. Dito. Ang tigas. Dito yan. Ay, makasya siya oh. Nasisipper siya. Huwag ka nga. Okay. Tinarayin lang ni Didi. Ang kasya. Dito ka gamitin yung bag. Kaya tabi natin yun. Ito na. So, ito na yung bagong baby Didi. Thank you. Sinumahan nyo kami sa packing box. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.